Ano yung problema, ate? Nambababay ka, kuya? Buti hindi ka napuruhan. Yan si kuya nagsisibak ng kahoy. Matigas yan. Matigas. Pako sana sa angog tamaan, no? Yung kuna ko yung ano, yan. Ay, yan sila ko na, tapayas. Alin? Yung bunga tapayas ba? Dakin, Bunga ng papaya? hmm. Ano yung kinukus ko siya? Ano? Mukha, malinis. Dahil bunga yung papaya niya na eh. Oh. Yung mga wala pwede palon, yan palon ka. Abo ma. Huwag, sayang. Yung ang sabi. Dahil bunga eh. Sayang dahil palon. Isubot sa nga dyan. Oh, kumusta naman yung ano nyo dito? Simula nung malipat kayo dito? Ay makasir, kaya ako nalipot. Di- Kaya na ulan na. Dati, malamig. Sabi ko, pag matulog na, maganda sa sabi ni Sirta, bakit di na kita maulanan, di na matulog. Diba? Sabi ko, pagkain, ayos, Diba? hindi kita matulog. Mm. Matulog sa umaga, maaga na oh. Dati, Gising na. dati nung andun pa kayo Ah, natutulog, hindi. Mahirapan ko pag tulog. mahirap. Kasi Siksikan kayo palagi na. ako nakaano, Balaktot. kapulupot. Kasi, ginaw. Mm. Sabi ko, maganda sana ganito na, hindi na. Mas Ito, maganda kahit, na. kahit ganito yung bahay nyo, at least maayos naman naman hindi na kayo tinutuluan. No? Oo. Sabi nga yung mga bata, si Papa, mulog pa, nga ang sabang ni Sir, ano kita kayo, hindi kita maliputan. Sabi ko, tamaan. Sabi ko, ay, malaw pa nga, daw kita hindi kita maliputan. Ay, ako yun. Itong saraw, itong ligid, Oh. dahil tumain tina, sabi, ako dyan sa gilid, hindi ako maliputan. Ang sabi ba ni Sir, magaling ta, na may lalob na. Sabi ko, Kaysa naman sa unan yung bahay, walang dingding. Saka napaka-iksipan ng higaan, siksikan. Basta ang amin lang, kuya, ang inisip, sabi ko ang, ito, oh, kaya kuya, ikaw na nga bahala, itinuldok yung aligay, mm, yung tatlo, tapos yung yan, hindi pa gawaan ko na daw. mm, Pag ginawa ko, pag balik na dito kami, Tapos na. nagpapagpili, maganda na. ayun pagbalik namin. Basta yung amin lang, kuya, ang inisip lang namin, yung mga bata talaga. No? Dahil malapa ako, basta kami naghalit, tungkol, doon ako lang, bakit Oo. kain. Kasi kawawa naman, Parang ngayon salamat sila kami baka mapabayaan, kawawa naman yung mga bata. ng bigas, kasi naubos na. Hindi naman kami sa anak mi doon sa baga sa baba. Oo. May ano, di kape, sa ano. Kuha kami ang bigas, 2 kilo. Ano yung kuya, araw-araw kayo naghahanap ng pagkain niya? Hindi man. Kung lagan siya, kunwari naman. Kaya agad 2 kilo, maharap na naman, kaagad. Kaya nga, ito, ilang kilo yung nakuha niyo? 2 kilo. Eh di buka, Ngayon lang. kaya ngayon, Kasi ito na naman, ay, mamaya ang gabi. mamaya wala na. Wala, sa bukas wala na. Maghahanap na naman kayo. Maghanap na naman. Ay, kang hapon, naghanap ako 2 kilo. Mm. Naubos naman. Ganyan ba talaga, noon pa, ganyan talaga yung buhay niyo? Oo, ito, Pag- kukulang pa nga. Ako nag-araw, kukulang Oh, pa. pag walang trabaho, kailangan maghanap ng mangutang. Oo. Oo. Kung ngayon, hindi naman kayo mag-ipis pagkain ka, mayroon ng balata ng may. Ikaw kuya, Matagal sa tingin mo kuya, ano yung naisip mo na pwede mo gawin para masustain yung pang-araw-araw nyo na pagkain? Ano, yun, taniman ko ng, ginawa kong taniman dyan, baba. Hindi, kung magtatanim ka dyan, matagal pa yan. Eh, yung pang-araw-araw na Wala nga hanap buhay. Ano araw, arawan. Arawan. Oo.
Eh buti kung lagi may arawan na naghahanap. May arawan, ang 3 araw ko, sigurado ko naman ang bigas na. Malaki naman na. 3 araw. Eh paano yung mga susunod na araw? Wala na naman, mangungutang ka na naman. Eh di ganun din ulit. Wala kang ibang alam na hanap buhay. Wala. Eh kung sakaling halimbawa ay mag-sponsor sa'yo na bilhan ka ng ganito o kaya bigyan ka ng Trabaho. hindi ng puhunan. Ako nga nakita ako, lahi makutol na dyan sa araw kung gusto ko may trabaho. Trabaho talaga sa ano. Siya, Arawan. may punan, siya na yan, ako magtatrabaho. Parang malagdagan itong punan. Kasi dapat kasi hindi na kayo laging magkasama kasi dapat iba na yung yung strategy nyo sa buhay nyo. Kasi, di ba? Kung noon, Nagkasunod kasi kung noon okay lang 'yan, pero ngayon ibahin na natin. Kasi pag ikaw, 'di ba lagi namin sinasabi, pag ikaw may trabaho ka, dapat si ate andito, naghihintay. Sir, ako na eh. Oh. Kung may pala niya ako sa siring punan pa noon eh. Ano yung problema ate? Kaya to, dahil man talak may maarukan. Tagalogan na tayo, Tagalogan na. Dahil man ko tawag Tagalog. Sige. Oh, Kundi- paano? Pag kuya, ako may kayo maiwan. May kayo maiwan na ako makuna ako kaya di tinaga ako. Kaya kayo naman siya. Kaya pero may ibahan. Yun yung naging dahilan Oo. nang bababae si kuya. Iyon ako pa. Nang bababae ka kuya? Hindi na. Ha? May tinagaan ako dyan. Asan? Oh. Buti hindi ka napuruhan. Dahil sa Apo na, baye. mga ganun na, sir, takanda ako hindi. Diyan na sarong na, nagtalikod, pagtutubuan ko, tinagaan ako. Ba't ka naman kasi ng babae? Stress naman sila. Pero hindi mo naman natin nakita na may babae. Nakita ko sir. Paano mo nakita? Kung mo nakita sila. Ilang akong mata. Magkasama sila? Okay. Anong ginagawa? Ay, hindi tingagawa ng mga ako. Oo. May ebidensya naman pala kasi kuya eh. Ang ginawa ko sa kanya, ganito di. Itong mga anak di magrami ang anak. Oo. Kung ginagawa ko sa magbabae ako. Sa bagay Marami sa bagay ang naniniwala naman ako sa kuya eh kasi kung kulang kayo sa sa yung sa love making, hindi sana sapat naman, kontento ka naman sa ginagawa ni Kuya Kerna, ni Ate Kerna. Sa tingin ko lang no kasi dumami nga yung anak nyo, di ba? Ibig sabihin hindi ka naman nakukulangan. Kung maraming anak, Tingnan mo sir. mo Dahil babae. mo siya taga kun ma yung dahilan ko dahil ko nadakop. Nahiling mo talaga. Diyan na sila ko natagal. Bako man. Pero totoo yun sinasabi ni Ate Kerna na nahuli ka. Kung nahuli ako sa pag ganun sa babae, siyempre, ano nga na buhayin pa kung nakita lang ako sa babae. Oh. Pag nakita ko sa babae, siyempre, ang sasabihin niya, papatay niya ako tala, siyempre na, gawa lang ako sa babae. Ano yung problema, Kuya? Nang bababae ka talaga o silosa lang talaga si Ate Kerna? Silos lang? Dahil man na sir matuga. Silos, tapos niya, Pero balinaw siya. magsilos, Eyo. kung nasilos sir, arag ganito, ang anak mo, ang iyong anak mo, kutay, kaunti, marami. Kaya ang dami no? Marami, baka babae pa. Pero nababae ka talaga? Dahil masaya akong babae. Hindi ka nahuli. Nahuli, dan ako sa niya, di ka malay niya. Alam mo kaya Tuloy ako, kami na kuya, tinaga na sa nama ko. mayo talaga ning kuya na yan makagibon ning kuyan ning ebidensya. Ang lalaki kun iyon makadagog makakagibon ni ebidensya tama kuyan sinda. Mas kuyan sinda sa babaye. Ang babaye maluya. Isipon mo siyempre nagkuyan sindang arukan naghanap sindang arukan. Ay, dahil nalaman ako kuya na magpag-usagom ta may salida. Pero nahuli mo talaga, nakita mo? Hindi ko sinda kundi ako kaya babaye. Nung nahuli mo siya, ano yung ginawa mo? Ay, hindi ko siya sarong. Bako, duman tagagadam na ninda. Ako duman sa tigi. Kuya na ninda. Ganun yung ginawa mo. So, Kaya hindi ko sarong. nahuli mo sila dun sa ibang bahay. So ngayon, pag uwi ni Kuya dito, Sa bahay. saan? Yan sa... Kanlag. Sa kanlag ang mag-usarong. Kita ng sarong. Sa mga sa damuhan lang. Nahuli mo sila doon, tapos hindi mo inano. Pinabayaan mo lang. Pag uwi dito, saka mo tinaga. Kaya, pero magpibay-iba. Dahil ako naniwala na. Sulo-sulo siya tabi ng ibang baye. Kailan yun nangyari? Matagal na? Yung alining na. Ilan na yung anak niya? Uning bunso ko, yung nakahamanan kang paiwal-iwal me.
Yeah. Yung bunso ko na. Oh. Oh, yun na naman. Kaya loy naman. Nagwila naman magsulat. O, di, sino nagpagamot? Hindi niyo pinagamot? Sige, turo kang kandugo kasi rigid. Hindi, kasi sa tingin ko, malalim yung tama eh. Aramay ka? Hindi, tiniis lang talaga yung sakit. Hanggang humilim yung sugat. Ngon yan sir, dahil na siya. Ano? Ganun naman pala, takot naman si Kuya Jesus. Hindi dapat, hindi na... Mapatay, baka may ka sama-sama, hindi na to. Oh. Mapatay to. Pero hindi mo na ulitin yung Kuya Jesus. Hindi na. Oh, hindi na. Hindi, ibig sabihin ginawa mo nga. Hindi ko magawa. Hindi ko maulit niya. Ano yung sabi niya? Ano, magbabae. Kaya naman ang kulit, ang duwa Ang pagtulungan natin ay, ano, babae. Sabi ko. Kaya paano, babae pa rin pagtulungan. Hindi, kung hindi naman totoo, bakit? Totoo hindi. Hindi man totoo. Oh. Pero hindi mo na ulitin. Hindi ako ulit. Hindi na akong gawa. Kung gawa niyo, eh. Hindi, yun nga. Ate Karna, total takot na naman to si Kuya Jesus. Hayaan mo na kung saan to pumunta, basta trabaho ang hanap. Ano eh? Kasi hindi nga pwedeng ano, lagi kayong magkasama kasi yung mga bata nga. Oh, kanina andun yung bata sa ano sa una, walang kasama. Eh kung nahulog na naman, edi gastos na naman yun. Oh. Ibahin nyo na yung takbo ng buhay nyo kasi kawawa naman yung mga bata. Hmm. Ma'am, sa tinamukang duyan, ni pinamumpang sural, maganda tali na kami maliliman, maliwanag na pagtingin ko sa loob ng bahay. Salamat po, ma'am. Isa na ang isa kong pasalamat. Sa labas, maganda pag gabi ako nakahiga sa duyan. Walang pagkain, basta may duyan, ako maghiga. Baga pero may kasi nagaduyan. Ay, hindi naman. Balagi na ako magkabakain. Kailangan yung mag-double time sa trabaho dahil Oo. madami nga kayong anak na. Anak, may pagkain. Salamat, ma'am. Sabi. Salamat ma'am, kaso tinabang mo ano, solar, duyan, dahil naman magkahurulog ang mga akit ko. Dakulan ng duyan.